Ayan guys, nandito na tayo sa loob. Nandito tayo sa Primark. Ang tagal ko na hindi nakakapasok dito sobra. So, I think mag-browse muna ako sa home stuff nila. And siguro doon lang din ako focus kasi hindi naman ako bibili ng clothes. Bumibili lang ako madalas ng clothes dito kapag magbabakasyon or ayun, going on vacation. Lalo na kapag sa mga hot countries kasi nga mura dito. Tapos bihira lang naman namin magagamit yung mga damit na yun. So yun, let's see kung anong mga bago sa Primark. Sobrang tagal ko na hindi nakapasok dito sa home stuff nila. Uy, meron silang mga toys. Tingnan nyo, oh. Mura lang yung mga pop. Tigo 4 pounds lang siya. Usually, 10 pounds. Yun, may Elsa. May young Elsa. Shucks, gusto kong bumili. Tapos may young Anna. 4 pounds lang. Ayan, mga decor. Si Olaf. Ayan. So, isa sa mga binili ko dito na una, dati kasi nga mura dito, is yung mga duvet and yung mga comforter. Ito siya. Ito yung mga available. Kasi winter time na, ito yung mga available, mga makakapal. 13.5. Tapos, yung mga duvet cover set nila. Ito. Ayan. 11 pounds. Actually, parang nagmahal siya. Parang dati less than 10 pounds itong mga to eh. Ito. Ganito na sila. Yung makapal. Ayan. Ito. Wow, may mga sa head count natin sila. Duvet cover set nila. Meron pa rin naman last nandun, pero parang nagmahal siya compared dati. Yan, tas ito, mga fitted sheets. Ito, namili din kami ito before. Ayan, 650 lang siya. Ayan, ito ang nila. Sobrang lambot nito. Ito yung mga candle selection nila. Step up na sila. Ang ganda ng candles. Tingnan natin kung magkano. Ano ba yung nalagay pa? Okay. 450. Ang ganda aesthetic ng tsura. Wood smoke and tobacco. Next step up na sila sa candle game. Ang ganda na ng candles nila. Peony. Ito mga fresh scents. Ayan o. May mga unscented din ito. Yung cotton. Pero ganda na ng mga nila stuff. Tapos ito guys, mga kitchen towel, tea towels. Ayan, may mga Disney din. Madalas silang mag-collab sa Disney. Bago to 150 lang. Sobrang mura. Ilang pieces na. 1, 2, 3, 4, 5 pieces. O, tapos meron din sila mga reusable stainless. So, 250 lang. 4 pieces na siya. May silver, may gold. Tapos meron mga bags, mga clothes. Harry Potter. Maganda silang mag-collab with Harry Potter. May mga cleaning stuff din. Ang galing. Ito din ang mga pinamili namin before, mga throw. Meron. Pero parang mahal fair before. 12 pounds. Tapos meron silang mga storage din. 250 na. Plants. Ito, 6 pounds. Hanging. Ayan. Mga storage. Mga fake flowers. Decor. Mga girls. Pink. Tapos meron dito mga card. So, yun na nila in-register. Parang per color scheme. Ayan. Tapos ito guys, ito yung mga Christmas stuff nila.
Ayan o, 150 lang yung candle holder. Ito, star. Ang gano'n yung star. Yung star, 3 pounds. Ayan. Christmas. Ito, ang cute o. Christmas tree candle. Red candle. Ito guys, ito yung sinasabi ko. Ito yung inadik namin before. Itong small throw nila. 4 pounds lang. Sobrang lambot. Okay to for winter time. Sobrang nakakaano siya talaga. Pero small na yan. Hindi ko alam kung nasan yung mga lalaki. Pero 4 pounds lang. Ito pala yung malalaki. Ayan. Ito yung malalaki. Extra large. 12 pounds. Ayan. Super soft. Tapos ito din yung ito yung actually ginagamit ko na storage bin sa laundry. Ito, 4 pounds lang siya. Ito, matangkad siya. Ayan, tapos ito yung mga storage ulit. Ito din naman din kami ganito before yung bath mat. Kasi mura lang dito, 6 pounds. May laundry bag din sila na foldable. Ito yung mga storage box. Namili rin kami nito before. Ito mga bath mat na to. Ayan, 6 pounds lang siya. Ayan, mura yung mga home stuff dito ng mga ganyan. Yung kailangan yung mapapalitan mo agad. Kasi nagdumudumi siya. Tapos ito mga storage solutions din. Tapos ito naman mga cushions. 67 pounds. Although hindi naman kami masyadong nag-decorate dito kasi hindi naman kami dito talaga mag-stay ng patagal. So ayan, pero ito magaganda. Ayan o, fluffy. Ako, 3 pounds lang to. Mga accent pillows. Okay dito padala sa Pilipinas kung mag-decorate kayo ng house. Ito, 9 pounds, dalawa na. 10 pounds, dalawa. Ito, Christmas theme. Ito, ang cute o, si Sally. Sally na ko siya. Yan nga, so sabi ko nga kanina, mahilig silang dito collaboration with Disney and mga characters, iba-ibang characters. Kaya mura dito yung mga merch ng mga characters. Ito, Winnie the Pooh. Ito, Toy Story, na throw, 6 pounds. Ayan, yung kinetic sa head. Ayan o. Si Mr. Wika. Ano ba yun? Ito mga ba yun? Hindi ko mabigkas yung pangalan niya. Yung green na mata. Ito, travel shop. Oh, bago to May travel shop sila sa section. Ito, mga ilaw na di battery. Tapos dinidikit lang siya. 2 pounds lang. Hindi ko talaga alam bakit hindi nakabukas lahat ng ilaw. Ito ang cute color cloud changing light. 3.5 pounds. Ito mga hook sa door. Yan, okay din siya. Ito mga yan ang cute Marvel stuff. Okay, mga wireless speaker, mga lock, passport cover. Ito na yung reduction. Ito, passport cover, 120 pesos. Mga lock. Luggage talaga yan, mga safety. Ayan, tapos ito yung mga dito, neck pillow for travel. Ayan, ito, Harry Potter. 6 pounds. So, yung mga fan ng Harry Potter, ano rin sila dito. Nagko-collab din sila madala sa Harry Potter. Ito pa guys, mga travel items. Mga earphones. Ayun may power bank na rin dito. Galing. Yung ko lang ito napansin. 8 pounds. Ito mga wireless. Ito. Cute to. Wireless pod speaker. 9 pounds. Ito mga pang Christmas gifts. Ito cellphone ring. Ayan. Cellphone case. Ano yung case din dito? Ano sa rin doon? Meron na rin ito mga USB plug.
may luggage scale din sila. May tempered glass. Tawag itong mga to. Ano ko lang. Okay, wala pala silang ganyan din. Teka ko nandito nakapasok dito. Ito guys, pinukas na nila yung ilaw. Hindi ko alam ba't hindi nila binukas na yung dito. Ito yung mga hawk stuff na display. Ang kulit, may lemon tree. 10 pounds. Yan. Ayan. Mga cheap na home decor. Mga knickknacks lang. Ayun ko nang ulitin yung video ko. Ba't ngayon na sila nabukas ng ilaw? Ito mga cushion. Samples. Ayan, kasi yung mga, isa sa mga mura ko din binili dito yung mga metal hammers. Ayan, 3 pounds na 5 pieces. Ayan, tapos may nang ito din na ganito. Mura yung mga hanger nila dito. So, yun yung mga pinamili ko before. Punta ulit tayo sa mga medyas kasi walang ilaw dun kanina. Ulitin natin siya. Pero ulitin natin siya. Papakita ko lang. Ayan, tapos meron din mga slippers kasi ito madalas namin bilhin dito kasi cheap lang siya. Tapos yung house slippers kasi madalas namin palitan kasi nafa-flatten na siya. Hindi na siya comfy sa otin. Ayan. May Stranger Things din, puro Mickey Mouse. Ito may mga plain lang din naman ng lollipop. Ayan, tapos isa sa mga okay din na bilhin dito, mga pajama sets. Tingnan natin kung ano meron sa mga pajamas nila ngayon. Mga ano kasi siya, cartoon character based, so cute siya. Tapos sobrang cozy ka. Sobrang warm niya ngayong winter time. Ito. Maganda to. Ayan, 10 pounds isang set. Sobrang lambot. Ito mga Christmas, pajamas. Ayan, ito yung mga cartoon character pajamas nila. The French. Christmas time na talaga. The Stranger Things. Ito pa guys, mga Christmas pajama sets. Ito, Mickey Mouse. Disney, Mickey. Dear customers, in line with government guidance and to keep our customers and colleagues safe, we kindly advise customers to Ito, mga provide fluffy. face covering while installed. Minnie Mouse. Ensuring both nose and mouth are protected. We also remind customers to adhere to the social distancing Send it measures on while shopping with us in store. donations. Thank you for your support and thank you for shopping at Primark Swindon. Disney. Disney. Ito may mga 116 sila. Ayan. Si Tweety Bird. Sobrang uso to na grade school ako. Si Tweety. Lahat ng kinross-stitch namin almost si Tweety. Ito mga cute na pajama sets. Ayun guys, so I think end na natin yung video ngayon.
maliit lang naman tong Primark na to. So, yun lang din yung mapapakita ko. And, tagal ko na nga hindi nakapasok dito. Pero mayroon sila mga new stuff na ngayon ko lang nakita. Tapos, okay yung mga house decor nila. So, ayun lang. Kung meron kayong suggestions or ideas for other videos or other stores na gusto nyo i-bisitahin ko pa, let me know down in the comment section. And don't forget to like and subscribe. Yun lang po. Bye!